Si Amil. Oy, Amir rin. Yan. Dito sa May Pinyan, Laguna, mga kagamba. thank you, thank you. Kumuha siya ng ano, apat na kaha, mga kagamba, oh. Quality lahat ng G. Ayan, Tatay Mendo kayo kumuha. Shout out mo yung mga tropa mo dyan. Shout out sa mga tropa ko, kilala nyo na sino kayong mga kumukuha. Ayun, oh. Thank you, tay. Thank you, Amerlin, ha. Thank you. Dito sa may Bagong Silangan, Quezon City, si Cyril, kumuha sa atin, mga kagamba. Pakita mo yung gagamba, pakita mo. Ayan, oh. Ito ko kay Tatay Mendo. Ay, ano? Tatay. Pero shout out mo yung mga tropa mo dyan. Shoutout to sa mga tropa ko dyan sa Mother's Problem. Sino pa? Yung jowa mo. Ay, jowa ko tayo, patay tayo dyan. Okay. Sige, thank you, Cyril, ha. Salamat po. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw, mga kagamba. Unboxing tayo ngayon ng ating mga kagamba. Ayan, oh. Ayan. Mahigit 5,000 yan, mga kagamba. Nandun sa lagayan yung iba. Ayan. Tagalog yan, mga kagamba. Sariwang sariwa. Yan ang talagang sariwa. Kasi pagkahuli kagabi, andito na sa kamay ko ngayon. Pagkahuli kagabi, eto na siya. Ayan. Diba? So, yan ang sariwa. At makikita nyo kung gaano kasariwa kasi wala pang kaitlog-itlog, malalaki pa ang tiyan, at hindi gumagalaw, mga kagamba, kahit padilim na. Tignan nyo, unboxing tayo, titistingin natin, mga kagamba. Tignan nyo, papakita ko sa inyo. Dami niyan. Kita niyo ba, mga kagamba? Ayan, oh. Wala pa itlog dyan. Sariwang sariwa yan, oh. Kailangan ko lang lagyan sa kasi nalaglag ko kanina. Bultong ganun, ginanyang ko siya. Naglaglagan. Kaya lumikot sila. Next. Ayan, oh. Kita nyo, mga kagamba, oh. Susundo tayo ng ano, kaya sabi nilang ulo. Ayan, oh. Ayan, mga kagamba, oh. Ayan. Good size na yan, mga kagamba, Sariwa-sariwa yan. Dami nito, mga kagamba. Ganun kadami pag nagpailaw tayo ng Tagalog. Oh. Grabe. Bago lahat, mga kagamba, ang kaha ko, laging bago yan. At hindi na ako tumatangkilik ng luma. Pag marami kukunin mo, may discount ka pa. Ayan, oh, tignan nyo. Ayan, oh. Madilim na, mga kagamba, kaya lumikot sila. Tsaka nalaglag ko kanina itong mga kagamba, bago ako umakyat dito sa taas. Nalaglag ko pa kasi, kaya lumikot tuloy. Kanina tulog na tulog yan, nung isang video ko kanina, ayan, oh. Ito tulog na tulog yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Gagalaw na. Ayan, oh. May lumabas na isa. Nag-away na. Ayan, oh. Binaliktad ko lang, oh. Ayan, oh. Galing, oh. Quality, mga kagambang Tagalog natin. Sa mababang halaga, magkakapira ka. Yan. Kita niyo, mga kagamba, ang gaganda ng mga Tagalog natin. Napakarami. Bukas pa tayo. Bukas pa natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, mga gamba, oh.
Ayan, no? Hmm. Ayan. Yun, no? Oh. Ami, kuha na naman ako sa ilalim. Sa ilalim mo kukuha mga kagamba dito. Sa ilalim. Yan. Para maipakita ko. Ito yung kanina binidyo nung rider ko. Malikot na talaga sila. Gabi na kasi. Ayun, no? Oh. Kita nyo? Tagalog lang yan mga gamba, pero kitang-kita yung laman. Kahit malaking butas yung ginamit na kaha. At saka bago mga gamba, ah. Bago ang aking lalagyan, ha. Aking kaha. Laging bago yan. Ito, ganda ng laman nito. Ayan, oh. Baka sa ating konti. Yan, oh. Yan, oh. Oh, iba-iba kulay, oh. Oh, pala mo mas bati, oh. Oh. Ah, diba mga gamba? Aha. Galing. Dito tayo ulit hugot sa ilalim. Ulit tayo hugot para kita natin kung ano. Ayun. Ha? Oh. Galing. Dami. Ang gaganda na naman. Quality Tagalog mga kagamba. Quality. Masaya ako dito sa dumating ngayon. Quality Tagalog. Ayun. Isa pa. Bunot pa tayo isa. Dito sa kabilang side naman. Dito. Makita niyo yung ano. Ito, ganito mga kagamba ang sariwa. Uy, ang ganda ng laman nito. Ayan, oh. Ayan mga kagamba ang sariwa. Yan. Walang kaitlog-itlog. Ayan, oh. Mga butsyog pa sila. Ayan. Kaya pag pumayat na yan mga kagamba, automatic yan. Nakalipas na 2 araw o kaya 1 araw pag nagitlogan na yan. Ayan, sariwang-sariwa mga kagamba yan. Oh. Yun ang talagang sariwa kasi kagabi lang to hinuli. Ngayong hapon, naandito na sa kamay ko. Yan. Natapos sila ng ilaw kagabi alas 12, alas 2 ng madaling araw. Ayun, so kaninang umaga pinroseso ito, natapos sila ng alas 10. Ayan, tapos yung rider ko, ninutusan ko, yung partner ko, dinala rito ngayon, diniritso dito sa bahay. Ayan, ito. Kaya napakarami yan mga kagamba. Oh. Ayun. Yan ang tunay na sariwa. Pagkahuli, andito na agad. Wala pang 24 oras, andito na. Ayan, kita nyo naman. Kaya yung mga kagamba natin dyan naghanap ng sariwa, pagka yung masbati mga kagamba, huwag nyo aasahan na yung ganyan kasariwa. Ang pinakasariwa na nun mga kagamba, 2 araw hanggang 3. Yun, sariwa. Yun na ang pinakasariwa nun. Pero kung sinasabi yung talagang sariwang sariwa, ito ganito, wala pang 24 oras na sa kamay na natin. Diba? Kaya yung iba dyan na may tungkod daw yung nabibili nila, normal yan mga kagamba sa basbati. Pero pag nakakita ka ng 3, 2 hanggang 5 may tungkod, wag mo namang lalahating tungkudan lahat. Kasi di naman lahat yung may tungkod. At saka hindi tayo nagbibinta ng may tungkod mga kagamba. Ang gusto natin mga kagamba lagi, maging masaya lahat ng deliver natin. Maging masiyahan lahat ang mga bumibili sa atin. Yan lang ang hangarin natin mga kagamba. Wala tayong ibang hangarin kundi magpasaya, maging masaya lahat ng mga kumukuha sa atin. Pagka hindi mo makursunadahan yung dala kong gagamba sa'yo, sabi mong may tungkod, wag mo nang bilhin, ibalik mo na lang sa akin. Tapos ang usapan mga kagamba. So yun mga kagamba, hanggang sa muli natin pag-upload hanggang sa muli natin pag-unbox ng ating mga gagamba. Maraming salamat.